Okay na. Submitted na siya. Okay, di pa man-approve. Di pa man. Di ba gaman ka-open siya ng nagahang? Order! Sabi ko pag yung kinaunan mo, diri mo man hinali doon ang kinaunan mo. Aray na lang Anwara. Kaya din na lang ha. Si Luis, duwa naman lang. Siya di okay na. Si okay na yun. Ito na yun si ano. Si Pante. Okay na. Si dito na-edit ko na yun. Si ano na lang. Kaya naimod na ni ma'am dito sa ano. Diri pa niya ma-approve kay. Pero naimod na niya kanina sa health center. Ang pag ano pa nun niya, maluya ang signal. Si Luis na si Joseph. Kaya din. Mga na lang na diba? Oo. Ay, ito na. Ito, ay, sorry. Ito na ano, okay na ito. Aray. Ito na. Okay na ito. Hindi na si Andres na nga si ano. Online naman. Mag-sell. Nag-iirog sino. Ako nag-iirog sino. Ako na lang, number ko na lang ang binatang. Tapos, today, postal card. Diri ka pwede mag-add. Kung maka-add punta din sa inyo kahit ibig sabihin pa naka-ano na siya. Diri, na-submit mo na siya. Na-submitted na. Di ka man pwede mag-edit. Pwede rin pa man yun ni ma'am na-imod sa ano niya. Na-approve na niya. Wala pa yun dito ka ma'am. Ano dito, dapat, may imod kita dito na may Hi, Jerry! Good evening! Sa may ad. Oo. So, aninin mo ko lang na-refresh ko lang ito na Ansing. Ansing, ko na ko ang kaano sa ansing. Pero nag-ano siya ng iba. I-search ko muna kay ano kanina. 30 isip ko Mama, lang. irog man sa di anong nangyari kanina, kaya balik-balik ako kanina. Ano ko lang, ang signal nga niya, nag-iirog sunod. Busy. Ito na lang bulilong mo. Malubog man talaga nila. Ama yun, order mo na nagagalaw. Deta. Niraot baga sa mga bata yan ito. Distracting ito. Kinuha mo na yung ano, chicken. Ay, di kanina pa no, nakabot ang inibigay. Pagali ko. Ngayon, so da. Pagabot ko, nagbakala ko sa bong to sen, ano. Sen. Ano, panggab lang. Tapos pagabot ko, binutang ko din, binawasan ko rin sa binutang ko. Ya, di wala ito. Pagabot ko, nagkata ako sa inyo. Nawara yan to, pinalit mo. Nawara ang chicken. Ibinalik ko din ang chicken. Tapos. Nawara nga ng chicken, pinalit niya ho. Sabi ko, dapat din yung pinalit para dila ako manisog. Kinuha lang ang chicken. Kinuha lang ang chicken. Kaupod ko yan to, nakatbutang niya to dito ho. Ugali baga. Tuda ko lang ang pindot-pindot ko para mag-ano siya. Pag nagpipilot ako ng sink, ibaan na sa sink baga. In-sink ko baga. Katulad ko na ng pilot sa sink. Ito talaga siya maguluwa. Pero talaga sa Kakairog siya maguluwa. basta kaipuhan lang pa na siya, pinduton, i-refresh para maano. Kaya nag-ano na siya. So, ito na ko na ng kapindot Diri mo lang ito pinduton, kaya kung mapindot mo, ano, ma-offline ka, di kasi makaano ka naman. Okay lang Yan yan. na lang irog sa mga para pindot ko kanina. Ito na lang nag-iirog Bali siya. nag-offline na ito. Sabi ni ma'am, abado ano yan, turog na. Nagano nawala. Nag-irog man sa kanya na awato. Nagbarang liwat diyo. Nakaya man ako para out sa mga rep. Mama, ito kanina kan ingrasyo, di ko ma-edit. Ano ko rin para ano pa lang sila. Ito na nag-ano siya manok. Nalibot nga niya. Sabi mga ano. Dili aram dyan. Wara! Inda ko yaho. Kaya ano ko nga kung anong sa ano. Nakalak? Enterado ko ini ha. Hindi man nakalak.
Oh, inano ko nga ni ano nga diha, inano ko siya para dili makasuludan ayam. Pero di man nakasala. Oh, inano ko ya di. Guys, mamay. Nabot ko na dahil. Kung may maano kang butang dito sa ano. Di pa na ini may mud kan ma'am. Nangakay daw diri may mud kan ma'am. Nana ang problema daw. Completed man. Na-approve na niya. Diri may mud kayo. Jury English or I will coach back in channel. Stop coding. Hindi pa na-approve mo ma'am. Nagdaraan maluyan signal. Dito sa liba na tama. Sa LCC. Eurotex, di Eurotex. Diri ano sa da Eurotex. Ay isang tama ko na sa ang diri Eurotex. Pero magayon mas yan. Pero naiba ang Eurotex talaga. Pero magayon na. Let's stop coding that shit. Tuturo ka doon, no? Maluya ang signal, dili. Yung nga. Maluya, para man sa ako. Minsan nawawara man dito baga. Kaya matulad ka, ano, kaya yung signal. Electric pan? Walang electric pan? Mayon na daw. Ay, nagbakal ka rice cooker. Ang gusto mo naman kabulid make-up. Nag-edit niya ako tubig. Ito yung ko. Okay, dahil pag nakaisip ka, Nasunod pa ako kayo may sarado na. sarap. Paggabi na. Tapos kung nagutom ka, Tama pala. Magano ka lusin, Kaya ano, pagka- pagkagan. Maluya isi ang signal. Dua na lang. Duwa na lang. Nay mo dito si mama. Approve na lang siya sa to. Sino Di ba ba pending na ito na? Sino yung naduwa na lang? Si So ano? Kay si Manuel Bagama ko man. pero approve na ito na to. Si Manuel, si Discord niya, si Mylene. Pati nga si Calderon. Approve na si Calderon. Dire. Submitted na. Ay nga ni. Kaya naimod na kan ma'am na ma-approve siya. Paano dito? Wala sila approve. So na lang pa na ano ni ma'am. Mauna nga ito si Luis. Ito, i-approve na lang. Wala di man siya naka-open dito. Maluya sa ano. Ang si Luis Valderrama. Mga na lang ang ano mo. May name. Sing. Ano
ba yan? Luis ba yan? Si Luis, si ano yun, si Levi. Ang Luis ng si Joseph. Si Joseph Vilas. Wala na baga pag sync mo, wala ka na dito, Ero. Wala na. Inayos mo na dito. Inatag ko kan Japoy Wala account ka mo. nag-ano. Ako nag-ayos kami ni ma'am. Pero inatag ko, kaya ayusin ko niya Di sa, ba tumakaan? ko, in-send ko ako, inok mo na ito na account mo. Wala. Kanya hapon na kami nag-ano. Inanamino dami. Inedit ko ganito. Ito na pag-uli ko baga. In-report ka, natulog ako nag-away si Sabi, sige, i-off mo na muna ang cellphone kay. Kung saga pa yun, di na yun maano saga. Kaya, Ito pa nga, pag sync ko, mao pa, error pa. habang inbibidyohan ko, sabi, sige, i-off mo na ikuha ng account mo. Amot ko na mo. Naman? Kaya report ko na ito nila sa dito sa nag-ayos dito sa taas. May sinabi na pangaran. Kaya ginawa That's ano ginagawa mo dyan. It means, what are you doing there? Ano ginagawa? What is What means in Tagalog? Ginagawa means doing. Ayos mo taon na lang ako, naka-live ako. Ay, naka-live ka sa Si Storm. Hi. Si Suway na. Like a pyramid, yeah. Solid red. Tim, what are you doing now? What are you doing today? My team. Nothing? Okay. Stay my life. Stay my life and my life. Don't leave me alone. Maybe sell ice cream if I feel up to it. Okay. Be careful, Be careful. When you stop doing the stuff you do, yeah. Yes, my boss. Like a pyramid, yeah. Mm-hmm. Yeah. And I won't leave you. Yes! Thank you! Salamat. I hope. How many watch hours you need? Need 1K. 1K. Maybe 2K. Something like that. I need 1K to receive, to apply the super chat. Monetization, I need a 2K.
Half day. Oh my God. So drunk. Put the bikini top on. What? Bikini top on. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone.
Hi, thank you for the 4 million people here. Hi, how are you now? Oh my god. Already 20 minutes now, my life. So fast. Oh my god. Hi, thank you for the thumbs up. How are ya? Poison. I want you to stay. Thank you for the thumbs up. Salamat. Nice. Nice one. Keep stay. Huh? Oh, no. Gab planes. Gab. Di, paano yung kay ano, magamit kasi ng cellphone kay ano, paluwaya. Sabi may nag-text sa ako. Keep texting me. Oh my god.
Okay. I, what do you mean okay? Not the other okay. Okay. Okay, God playing. Yeah, he's playing. Can I buy Coke? Can I buy Coke? I want to drink a Coke. Can I buy? I don't care. Wow. Really? You don't care, huh? No. It's your money. Really? It's my money? Oh, come on. Maybe I will spend fast. Aray ko. Hello, Adjogan Aysal. Hi. I just tell you to pay left and what to put in there. The rest is up to you. Thank you.
Salamat. Thank you. I will buy lotion, soap, beauty products. Foods. Something like thank you. Don't waste on beauty products. You don't need it. I need to be beautiful. Oh my god. Hello, dance. Dance. Tell me who's that girl that been fucking in your hands. Tell me who's that girl that been fucking in your hands. Who's that? Thank you, my team. Thank you so much. I don't like a lot of makeup. No makeup, not makeup. Lotion like that. Lotion. Like I put the clear skin. I have no makeup. Just lipstick, something like that. Lipstick. I buy some clothes. What? Something like that. Slipper. I don't like that. Tell me who's the girl. Make Gab get you a Coke. Gab. Yes, thank you. Gab. Gab. Makain na. Makaliman mo sa akin. Sa akin. Dua. 22. 22. Dua. Get him one to yes. Of course. Yes, he also. Step girl, stop me, step girl. Aray, aray, aray. You need to attract more men out bikini on. Yes. Yeah. I need to buy beautiful bikini. Put top only. Yes. I need to buy bikini. Beautiful. I think good bikini. Yeah.
Silamblar. What it means. Gab. Lagkad. Ang gaganina pa yan. Wow. Ang ball. Ano, Ito yung trust bas. Ball. Kanta ka ni Zen? Opo. Saan ang laban niya? Sa 25-26. Coca-Cola. Bili na kayo. Endorser ng Coca-Cola. You need to buy. Sakso. Sakto. Di kay sakto. Sakto. Di kay sakso. What is he saying? I don't know what he's saying. He says sakso. But it said sakto, not sak. Here, sakto. In English, exactly. Enough. It's enough. This bottle is enough for me. It means sakto. Sakto. Maybe in their language is sakso. Here in Philippines is sakto. Ano, mismo pala, mismo. Not sakto, Coke mismo. Mismo. Hindi na, charot.
you for the thumbs up. Tell me who's that girl? Hi, thank you sa nanonood. Maraming salamat. Ano masasabi niyo? Kwento naman kayo. Nagtataga ako dito sa butong pakwan. Pinagtsatsagan. Hindi rin po. Oh my God. What is he saying? Hi. You didn't respond to him. Hello, William. Hi, William. Hi. Hello. Sa mga naniniwala pa rin kay Digong, wala nang maalala si Digong Copalis. Si Digong yada. Oh my God. Si Digong Copalis, so what? Wala akong pakialam kay Digong. Gab is out who keeps texting. Hello, William. Hi, William. Hello, William. Thank you for joining here, William. Thank you so much. Si Digong. Sorry, William. She doesn't pay. Sorry, William. Oh my God. Sorry. I'm busy at the Dragon City. How are you, William?
Hi everyone here. How are you? How are you guys? She too beautiful to pay attention. Oh my god. Grabe naman. Yeah, I'm sorry. I'm just busy at the Dragon's Den. Grabe. Sorry naman. Sorry. Ikaw ay may ex ng iba. Kung hindi nakatanong ka rin ng daw. Hi, Lost. Hello. Lost friend. Hello. Kumusta? How are you guys? Magandang gabi guys. Busy tayo guys. Hi Jose. Aminda Linda Morena. Jose, where are you now? Welcome back, Jose. Long time no here. Malubat kita. Iba na pala. Skastakli. Ano? Wrong grammar.
Baka lobat. Lubot. Hi. Oh, yeah. What means? 6 plus 8 equals 22. English, guys. Can you speak English, guys? Baluka. Miss na miss. Miss. Ako ang nasisisi. Ako ang laging Hi, Jose. Ano sa'yo mo, Team Lubot? Hi, Team Lubot. Lubot man your face. My God. Aray ko, aray. Bakit unblock sa Lubot? Grabe yung word mo. Pinagdadaanan ka. Why? No? What no? Unblock sa bot. Nasa calendar pens. Pens? Pensy? But we're not unblocking anyone. Yeah, we're not blocking. We're not blocking. Team Harley bot. Tell me who's that girl flicking in your hands? Who's that girl? Yeah, we're not blocking anyone here. We're nice. We're nice people. Scars are your block now. Hala na. Stop it. Who's that girl flicking in your hands? Who's that girl? No, we're not unblocking.
my God. Team Hollis Sandbot. Adi. Nahid ka, logod. Wala tayong magagawa kundi alam mo na. Nahide ka na ni Tim. You're hiding by Tim. Sarcastically. Sorry. I don't like toxic people here on my channel. So, that's it. That's why I need a moderator. I'm sorry. We need an organic friends here. Also, viewers. Wala na akong magagawa kundi Break mo lang. Yummy husband girl. It's probably the bear with new name. I don't know. I don't know. I have no clue. Hi, Jose. I don't understand, Jose. Jose. Thank you for the thumbs up. Sa nagta-thumbs up, maraming salamat. Sa mga tumambay, nag-stay, really much appreciated. Appreciated. Jose English, Jose. Kapag magalo ng mundo, ikaw ang pangalan, hinahanap ko. At kapag I love you. I don't understand. Philly jumpers come my god. What it means. I don't understand. I fell sleepy na. I fell sleepy. Because because last night can't sleep well. He want to talk to you on private video call. That's why I don't understand what to say. What is what language he use? Tim Allen. He's from Brazil or Spain.
in Spanish language? I don't know. The so Latin. Spanish. Spanish language. That's why he basically wants you to watch him. Huh? He basically the di ko maintindihan ang inalaman ng puso sa tuwing magkahawak ang ating kamay. Pinapanalangin ang lahat. Guys, hit the like, please. Thank you. Can you please hit the like and subscribe? Comments down below. Kapag nagulat ng mundo, ikaw ang pangakong hinahanap. Naantok na ako. I fell sleepy na. Gab! I fell asleep. Bye-bye. See you next live tomorrow, morning, night here. Bye-bye. God bless.